Usap na naman tayo. Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to me. Yes, mga langga. Ito na naman po ulit ang inyong katulong sa umaga vlogger sa gabi. Ngayon po ay birthday ko ngayon. Happy kaarawan. Birthday ko ngayon. Happy kaarawan. Yes, mga langga. Birthday ko po ay March 30. Year 1993 po ako pinanganak. So, mag-wish na po ako sa birthday ko ngayon kasi baka matutunaw na itong aking dila ko. So, mga langga, ito po yung pangalawang cake ko sa buong buhay ko kasi yung first na cake ko is 7 years old pa ako noon. So, ngayon, 27 years old na po ako mga langga. Dali din ako pumunta dito sa rooftop. So, wala pa talaga akong mga langga. So, amoy kusina pa talaga ako mga langga. So, maraming salamat po sa lahat ng nag-subscribe sa akin at umabot po ako ng 1,000 subscribers. Yun yung pinaka-gift sa akin ni Lord na hindi ko in-expect na aabot ako sa ganung subscribers mga langga. Kaya maraming salamat po sa pamilya ko, sa mga friends ko, at sa mga taong hindi nakakilala sa akin. At naniniwala sila sa kakayanan ko, sa mga vlogs ko. So maraming salamat po mga langga. Kasi sobrang napafluttered po ako. Kasi sabi nila, wow, ang galing mo mag-vlog. Gusto ko yung vlog mo. Gusto ko yung content mo. So ngayon mga langga, paninindigan ko yung pagiging madam langga ko. So pero hindi muna tayo mag-aalbay sa love. Pagpapasalamat po na po ako at saka mag-wish po ako ngayon. Una po, ang wish ko po ay maging normal po ulit ang buhay ng bawat tao, ang maging normal po ulit ang ating mundo sa kabila ng mga pagsubok ngayon sa ating paligid. Sa Pilipinas may COVID at saka sa Mindanao may lindol. So dito po sa Saudi may COVID po dito, tsaka may measles po. Nagpapaulan po ng measles dito mga langga. So thanks God po kasi na-save po kami kasi na-intercept po yung measles na paparating dito galing Yemen. Pangalawang wish ko po langga na sana pag mauwi man ako sa Pilipinas someday or this year po na umuwi na din po sana yung papa ko kasi 5 years na po kaming hindi nakikita ng papa ko. So kung uuwi po ako sa 2021 mga langga, so 6 years aming hindi nakikita ng papa ko. Sana umuwi na siya sa puso ng nanay ko. Pangatlong wish ko mga langga ay good health sa family ko at saka sa anak ko, sa akin, na malalampasan ko lahat ng problema sa aking buhay ng mga langga. So, fighting lang, laban ng laban. Sa pang-apat po na sana darating po yung panahon na hindi ko na po kailangan mag-abroad upang makasama ko palagi yung pamilya ko, lalong-lalo na yung anak ko, magagabayan ko siya sa kanyang pag-aaral. So, sana dumating din sa punto ng mga langga na hindi ko na kailangan umalis pa para maghanap buhay, para masuportahan lang yung anak ko. Sana kung maghanap buhay ako, doon na lang sa malapit sa kanya. Sunod na wish ko, ang dami-dami kong wish kasi pang-isahang wish na to kasi pangalawang cake ko to sa buong buhay ko. So good health sa aking family, sa mama ko, sa anak ko,
sa amin dito, sa lahat ng mga OFW. Makakauwi na rin po sila sana sa kabila pa ng pagsubok ng mundo. Sana po makakauwi na sila sa kanilang mga pamilya dahil sa virus na kumakalat sa atin. Sana po mas marami pang mag-subscribe sa akin na maniniwala at naniniwala pa sa kakayahan ko mag-vlog. And lastly, mga langga, yung kailangan din naman din natin ng partner sa buhay, diba? So, araw-araw ko po yung pinapanalangin. Sana dumating sa tamang panahon yung lalaki talagang para sa akin na naiintindihan ako sa kabila ng pag-vlog ko kasi hindi rin madali kung ako po ang inyong magiging girlfriend, mga langga, kasi sobrang busy ko sa trabaho at saka sa vlog. Tapos, ganun, marami po akong mga kaibigan magpo-comment siguro. Magsiselos yun mga langga. So, just accept kung anong meron ako ngayon. Saka sa pag-uwi ko sa Pinas, siguro maging busy ako. So, good health po sa lahat ng mga palangga ko, sa family ko, sa akin, sa mga friends ko. I love you all. At sa lahat po ng mga nag-subscribe sa akin, maraming salamat po. And all the happiness po sa buong mundo. Sana po magiging free na po sa coronavirus ang ating bansa, ang ating mundo. Thanks God. Amen. Po, shoutout ko po si Ate Charity Taiping Ginggo na po. Kasabay ko po mag-birthday. Andito po kami sa Riyadh. Kasama ko po siya. Pero ayaw niya pong sumama sa vlog ko kasi nahihiya po siya, mga langga. So, ayan. Happy birthday, Ate Charity Taiping Ginggo na. Belated happy birthday kay Ate Rosana Jo Kipli. Noong March 26 po yung birthday niya. At saka po, advance happy birthday kay Kin Xiaofi na nandun ngayon sa Bahrain. Lahat po ng YouTube family ko. Maraming salamat po. At I love you mga palangga at panoorin po natin isa-isa lahat ng mga greetings sila para sa akin. Happy birthday, Langga. Happy song just for this birthday mo. Here we go. Today is your birthday, your most special day. You must be happy for today is the day. Forget all your troubles. It's time to rejoice. Today is your birthday, your most awaited day. Have a birthday. Love, love. Hello, gusto ko lang i-greet si Bisaya ko Langga or si Franz. Happy birthday, Franz! More birthdays to come, more babies, good health and happiness. And I hope that you're going to keep the good work and you're very hardworking and very positive, and above all, your relationship sa ato ang creator. Mupursige jud ka, don't give up on your dreams, and in his time you will be a certified vlogger good. And wag lang din masyadong magpagod ha. Try to balance kasi di ba trabaho ka sa umaga and then sa gabi. Yes, ay nga pala, ipahabol ko yung natin, Franz. Ang hindi ko talaga makalimutan is yung banding natin na pumunta tayo sa Talao. Yung isa sa mga tindira ni Ate Tisay ba, namatay ba sino ba yung namatay sa family nila na nagmotor tayo. Tapos ang ulan-ulan nun. At diba, hindi ko na masyadong pabain. Basta, we had nice memories together. Ugin sa patong uban na tindira. Si Chichi. Yes. So, amping ya kanunay, Franz, and hope to see you soon. And God bless us all. And, pahabol na naman. Thank you so much, Franz, for sharing your ideas and for helping me. And especially, ikaw yung naging instrumento na malaman ko yung mga live stream, kung ano yung way na maparami yung subscriber, lahat-lahat. Thank you very much. And yes,
Bye-bye. Hello, happy birthday. More birthdays to come, or more videos to come. Ganahan ko sa mga content. Padayon lang sa YouTube. Supportaan na yung punta. Thank you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Langga. Ang wish ko sa'yo, Bebe Langga, na sana in the most perfect time makita mo na yung lalaki para sa'yo. Don't worry, just keep on praying. It will be answered, okay? So, stay jolly, stay beautiful, keep the positivity, and have a good health. Mama! What's up, Langga? Happy birthday! It's your Queen Danny. So, yun. Pre, I wish you all the best. And yay, congratulations, na-reach mo na si 1K subscribers. Can't wait to see you. So, yun, more blessings to come. And yes, I love you. Bye-bye. Good luck! Happy birthday, little Ganda. Happy birthday. Hi Dam, happy birthday. Stay safe, enjoy your day, and laban lang para sa future. Hello, Be. Happy birthday. Wish ko sana dumami pa yung subscriber mo. Tapos hanap mo na si Dawan, tulad ko, at long life sa'yo. Happy life. Kumbaga, happy birthday. Happy birthday, Langga! Happy birthday! More blessing and more for your health. And God bless you. I hope makakita na ka-og forever. Kani ang una walay forever, pero naay together. Happy birthday! More birthday, Langga. More birthday, and God bless. Langga, wish ko lang sana magkaroon ka na ng magandang buhay at saka magkaroon ka ng boyfriend na mamahalin ka. Happy birthday, Langga. I wish you the best and good luck and happy birthday. Hello, Dai. I just want to say happy birthday. Wish you all the best. Good health, more blessing to come. Love you. Hi, Bogs! Happy birthday! Wish you good health and ang pigdira kay nakasalayo. Continue to be a blessing to your family and you'll be my forever best friend. I love you, miss you, and hope to see you soon. And congratulations for reaching 1,000 subscribers for your YouTube channel. Happiest birthday to you. Another year, another challenge, my friend. But you need to remember to keep on smiling always and have a positive outlook in life. And everything will be fine soon. I feel so lucky that I have a friend like you. May all your dreams come true. And we're just here, Marisa. We're just here if you need us. And I love you. I miss you. God bless. Hi Tifan, happy birthday. Wish na ko sa mga is good health for me, samtang nakasalayo. And then, more candles to blow and more blessings to come. Padayon lang na yung vlog teka parto dyan ta anak. Once again, te, happy birthday. I miss you. I love you. Happy birthday, Day! Happy birthday, Day! More birthdays to come. Tapos, laban lang, maski nakakasalayo, magiging happy, bahalag, lockdown, Gani, basta, just pray, gani, always. God bless. God bless. Love you. Love you. Hello niya, happy birthday. Happy birthday para ugma. Pizza try mo tanong day ugma. May kay nakahinumdum pa day ka. Happy birthday bisag layo ka. Naami dire.
lahat nga mag-amping kada perminti, amping sa imong trabaho. Namin sa perminti si Nicole, ana sa imong pagsuporta kung sa imong gusto nga makabot mo sa imong kinabuhi. Salamat ka perminti dahil nga tagaan ka ng panglawas sa Ginoo. Pag-amping siya guys. Happy birthday. Happy birthday Neng na nabasa ay nakita ni mo among video karon nga kuan ni sa imong birthday. Kumusta ka diha? Ayaw padaog sa mga challenge kinabuhi. Kami dire okay ra kayo bisan pa na COVID-19. Magtinabangay lang ta pag-ampo sa matag usa o nang kung sa imong namutangan diha karon mag-ampo ka kanunay. Stay humble mao gina. Stay humble lang gid sa atong kinabuhi. Kay sabot nga adlaw kita na po'y pataas Ginoo. Mao mo na giingon sa iyang pulong sa Ginoo kanang humble yourselves in the sight of the Lord and He will lift you up in the day that the Lord came back at the second time. Mao na, timani ginaning happy birthday. Happy birthday na saman kanang takara ka tigom diha ba? Kanang kulit mo ha tagaya niya mi ha. Na makamping ka karon diha kana babay COVID karon. Paulian sa papa. Mo na imong iwis, paulian sa lapo. Kaya bahala siya. Ingat lagi ang salud tuyo. Happy birthday, Day. 27 years old na ka, Day. Many birthdays to come po, Day. Pray for the Lord. Bless ka permi sa gaday. Mayo ang pagpanginabuhi diya hangtod sa pag-report. God bless, Planisa. Birthdays to come. Happy birthday, Auntie! We love you and we miss you! Happy birthday! Yan mga langga, maraming salamat po sa inyong panunood. Until on my next vlog, ito po ulit ang inyong katulong sa Umaga Vloggers sa Gabi. At huwag pong kalimutan, i-click ang subscribe at saka like at yung click the notification bell para ma-update kayo sa mga bagong videos ko. Maraming salamat po mga langga. Until next time, and happy birthday to me. Mwah!